So matapos kong panoorin ang first phase ng M5 knockout stages, ang dami ko na naman nakitang galawan ng mga pros na sa sobrang mind-blowing na sabi ko sa sarili ko, pwede pala yun. Pinanood ko siya, inanalyze, and wow, sobrang dami kong natutunan, most importantly, kung paano nila ginawa yon. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli kasi simple lang siyang tignan pero ito yung what separates the normal player sa pro. Ito yung 5 bagay na natutunan ko sa M5 knockout stages. Simulan natin sa pinaka-notorious. Number 1, the blacklist top card. Matagal na nilang ginagawa ito and mostly hindi pa natin napapansin. Yung trap card ay nag-uumpisa sa draft kung saan ibibigay ng blacklist sa kalaban yung mga heroes or hero na tumatalo sa kanila. Like, paano naging trap card yun? Like, hindi ba mas dilubyo yun sa mga agents? Yun yung gusto ng blacklist na isipin natin, especially ng kalaban. Kasi sabihin natin, pinigay ng blacklist, magiging overconfident ngayon yung kalaban and that overconfidence will lead to the misconception na akala yung ginawa mo nung una mangyayari uli. Nope, kasi ang gusto ng blacklist, durugin nila yung hero na akala natin nagpapatalo sa kanila. Which may kita mo yan sa second time na nagharap ang blacklist sa Farflax Esports kung saan inopen yung Leomord and Lilia na nagpatalo sa kanila nung group stages against sa Farflax. Siyempre dyan, magududa ka. Like, wala na. Let's go home, blacklist. Siyempre pati ako, nagulat din ako bakit binigay. Only to find out, it's all part of the plan. Kasi ang plano ng blacklist, babalagbagin nila yung mga heroes na nagpatalo sa kanila. And nakita mo naman sa Game 4 ng Blacklist International versus Farflax Esports, paano nila ginawa. Yan yung trap card. Like, sobrang nakaka-bad trip yung dudurugin yung favorite hero mo. Yung babaragin yung comfort pick mo. Kumbaga sa basketball, tinambakan ka sa sarili mong court. Master the basics and Blacklist International with the mind games. Number 2, huwag kang matakot sa commitment. Alam ko yung iniisip mo, ibang commitment yon, kalmahan mo. Pero, ito yung difference ng pro sa katulad natin na normal na player. May hesitation tayo minsan, lalo na sa team fight. Kasi mapapaisip tayo, especially kung solo, duo, or trio ka, na may follow-up kaya kapag ginawa ko to. And that's normal na mag-hesitate. Kasi nga, hindi mo kilala mga kalaro mo. Pero ipapakita ng see you soon na kahit may hesitation, kailangan mong gumalaw kasi kung hindi mo ginawa, sinong gagawa? Which dito sa Lord Dance, Game 3 ng See You Soon versus Burmese Ghouls, kompleto ang See You Soon pati ang Burmese Ghouls kasi pwede namang sumapi yung Angela. Pero again, kapag Lord Dance, ano mo na uunahin? Hero muna bago Lord. At hindi nag-hesitate ang See You Soon, nag-commit sila, hero tayo, kahit sino dyan. And the rest was history. Though syempre hindi mo naman expect na may ganyang kang kasama and baka kapag nag-commit ka, walang sumunod sa'yo. Pero ang point na gusto ko malaman mo is kahit ganon, huwag kang matakot mag-commit, especially kung alam mo tama gagawin mo. Kasi kung marunong yung player, susunod naman yan. Baka nag-hesitate lang din siya kasi akala niya walang susunod kapag may gagawin din siya. Kaya kailangan maunang ka mag-commit para sumunod sila. Which nakita nag-commit si MP The King at sumunod mga kasama niya. 'Di ba? What if walpak or walang sumunod, at least may ginawa ka. Kaysa naman sa wala. Confident play from See You Soon. Next, number 3, know the winning condition of your draft. Ito, marami pa rin nagkakamali dito and kahit pro, hindi exempted. Simply, kapag inaalam mo yung winning condition ng draft mo, dapat alam mo yung strengths and weaknesses ng lineup na yun. Kapag alam mo kasi yung strengths and weaknesses ng draft mo, lagi mong ilalagay yung sarili mo sa posisyon kung saan lamang yung draft mo. At iiwasan mo saan siya lugi. So for example dito, sa Game 1 ng Onyx versus Devu, dahil alam ng Devu na malakas yung draft nila sa team fight, hindi sila takot labanan yung Onyx sa Turtle kasi yung draft ng Onyx more on pick-offs. Which nakita mo, ano yung resulta kapag alam mo yung strength ng draft mo. And alam ng Onyx na
malakas sila sa pick-offs kaya iiwasan nila yung mga ganun na team fight at magkasama-sama na sila para mag-pick off. Which, dahil alam ni Kiboy na sa kanya magagaling yung initiation, siya mag-uumpisa ng laban. Diba? Back and forth ito ng Onyx and Devu, maximizing yung strength ng drops nila and iniiwasan yung weakness ng lineup nila. Pero, at the end of the day, mas experience and mas alam ng Onyx i-execute yung kanilang winning condition. Siyempre kung hindi ka 5-man, mayroon talaga magsabi sa kasama mo anong winning condition ng draft na meron kayo. Pero at least, malaman mo sa sarili mo ano ba yung magpapapanalo ng lineup nyo. Kaya kung medyo malabo pa sa'yo yung mga bagay about sa draft, check mo itong video na ito, either andito siya or nasa description below, nabigay ako ng konting insight paano mo ba dapat tignan yung draft. Next, proceed tayo. Madalas mo rin ito naririnig. Number 4, that is Pogi Technique. Yung moniker na sinasabi ng casters kapag lugi yung isang player or team na peace Pogi lang, lamang to sa league game. And pinakita ni Super Marco against sa Geek Fam sa Game 3 na yes, pinapahirapan siya kasi early game talaga lamang ang Bruno sa head-on engagement. And nakita mo, hindi siya tinigilan ng Geek Fam. Nasa top yung Claude, binasag nila yung tower. Nasa baba yung Claude, binasag din nila. Thus, may kita mo, in terms of gold lead, Bruno talaga yung angat. Kapag normal na player, mabadtrip ka na. Anong ginagawa ng mga kasama ko? Lugi ako. Pero anong ginawa ni Super Marco? Tiniis niya lang kasi lugi ka lang, hindi ka patalo. And thus, gumawa siya ng paraan para makahabol sa Bruno. Though syempre, factor na rin na binigyan nila yung Claude ng space. Like tamang farm lang si Super Marco sa top lane, tamang sama lang siya sa rotation, tapos tamang split push lang siya. And tinake advantage lang kung ano meron siya at ginawan niya ng paraan yung pagkalugi niya. Kaya, magugula ka na lang, ha? Lamang na siya. Di ba lugi lang yan kanina? Minsan, hindi mo kailangan mabad trip kung lugi ka. Kailangan mo lang gawa ng paraan at yun ang ginawa ni Super Marco. Dahil ginawa niya ng paraan, basic na lang sa kanya yung Bruno. Peace Pogi lang, manalo ka rin. At yun ang pinakita ni Super Marco sa larong ito. And lastly, similar lang ito sa number 3 pero more on player-centric na siya. Number 5, know the role of your hero. Mahirap yung gawin lalo kung hindi mo naman gamay yung role na napunta sa'yo. Pero ipapakita ni Kairi na minsan hindi mo kailangan gawin lahat para magawa mo yung role mo. Gawin mo lang yung part mo at yung kasama mo yung bahala sa iba. Dito sa Game 3, Deus Vault vs Onyx, balak ng Devu pitasin yung Uranus. Medyo risky yan kasi makunat tapos malapit sa tower yung set ni Sawo. Pero tignan mo yung gagawin ni Kairi. Kapag normal na core, syempre andun yung killer mentality na kapag low, i-go mo. Pero nag-stick si Kairi sa role niya, which provide crowd control kasi yung papatay hindi naman siya, kundi mga kasama niya. Isipin mo kapag hinabol pa rin ni Kairi yung Valentina, mamatay yung mga kasama niya kasi malambot lang sila. So the fact na andun siya yung nagsilbing frontline at nagkaroon ng space yung mga kasama niya to deal the damage. Diba? Though hindi mo naman expect ng ganyang mga kasama mo, pero ang gusto ko malaman mo is dapat kapag may ginagamit kang hero, dapat aware ka ano ba ginagawa ng hero na yan. Damage ba or pang frontline? Which dito, yes, may damage yung Fredrin, pero dahil alam ni Kairi na more on a frontline siya, nakabigay lang siya ng stun and crowd control kasi yung damage manggagaling sa kasama niya. The Sky King knowing his role. So ako yung analysis. Ikaw, anong mga natutunan mo sa M5 knockout stages? Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Our place. Let's go. Blow coming in from Edward, pero masyado nang masakit. And from Mas Pinas lakas, ang pinalakas, AP Bren, ang kampiyon sa MPL Philippines! Looking for
change, looking for pain. Preparation, adjust kung kailangan, pero we don't fix what's not broken. Ang winning condition nila is simply give Ohem the space. Kung explain ka, i-take note mo ito kung gusto mo mag-cut ng lane. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold an obsession, all in his possession. You I hope nakatulong itong series na i-elevate yung laro mo the next level. Tinabas ko na pala, Lods, yung full breakdown analysis ko sa EP Bren versus Blacklist International. Kaya kung hindi ka pa member, sali ka na. And kung di mo pa nakita, check mo itong 10 things na natutunan ko sa M5 group stages. Thank you, Lods. All place, let's go.